Uh, good morning, of course, to everyone uh, tuning in and listening to uh, Congress TV and, of course, our House uh, live. Um, we are, as you see, we are the young guns of Congress. Um, nakikita naman po kami around, pero this is the first time that we're here in a press briefing. Um, yung yung apo, young guns uh, of Congress, pero. We have been serving our local governments, I think, uh, I've, been, I've been serving my local government for about 16 years na po ako today. So, uh, I am Paolo Ortega, uh, first district representative of La Union. And of course, I would like my colleagues to introduce themselves before we start with the questions. Thank you. Good morning. I am uh, Jay Konghun. I am the representative of the first district of Zambales. Uh, I've been in government for almost uh, 22 years now. No, I started as a board member, uh, mayor, then uh, vice governor, and now uh, congressman of the first district of Zambales. No, and of uh, we are here, no, uh, to support and uh, defend the integrity of the house. No. So maraming maraming salamat sa chance na ano na ibinibigay sa amin ngayon na uh, na Marinig at, at uh, malaman ko ano yung opinion namin sa mga bagay-bagay. Thank you. Um Zia alonto Adyong representing the 1st District of Lanao del Sur just like uh, what my colleagues said earlier. I've also been in government service in public service for quite some time. I started as a member of the yeah. Assembly, Regional Legislative Assembly in the ARM and subsequently when the ARM was abolished through a plebiscite, uh, I was appointed as member of the Bangsamoro Transition Authority Parliament serving as a deputy speaker. And this is my first term. And um, I'm really glad and honored to be sitting alongside with this fine gentleman from Luzon. And uh, I would looking, I'd look forward to a fruitful engagement with the media. We would be more than willing and glad to answer all your questions. Thank you very much. Good morning, everyone. Uh, it's a pleasure to be with you all here today. Uh, and good morning again. Um, I'm Rep. Inodi from the 6th District of Isabela. Uh, dati po kong barangay chairman of San Fabian, uh, former National Liga president din po, and I'm on my second term as the 66th rep uh, of Isabela. And again, just like my colleagues, I'm um, happy to be here with you all today, and I hope we have a fruitful discussion. Thank you. Hi, I'm David Suarez. Uh, my GCash number is. <laughs> Um, I think you know it's a great opportunity that we have um, the young uh, voices of the House of Representatives. Oftentimes we hear the more um, veterans of the House. But um, what we need to also uh, accept is that uh, a large number of, of the composition of the House of Representatives now are uh, first time legislators, and a lot of them are very young. Full of dynamism, full of enthusiasm, full of innovation, and integrity is very much intact. And it's very important for us as a nation to hear um, their advocacies and to listen to their opinions when it comes to issues that concern the nation. So it's indeed a pleasure to have them in the press briefing, and I'm sure in the next few days to come, a lot more voices coming from the different sectors of the House of Representatives will be heard. So, Salamat. Thank you, honorable members, house members. Um, uh, may I call uh, Isa Bendanyo Mali of GMA DCWB for the first question? Okay, good morning po, uh, Congressman. Last week po, uh, kinontra na ni Pangulong Marcos Jr. yung uh, isinusulong na sa si session or yung pagkalas ng Mindanao sa Pilipinas. Pero may sagot po si former President Duterte and he said Secession is a legal process doesn't mean going to war. Kung kayo po yung tatanungin, ano po yung position nyo dito and do you think po appropriate for the government to pursue charges po versus uh, former President Duterte and uh, former House Speaker Pantaleon Alvarez na nagsusulong din po nitong secession? Thank you po. Anybody, sir? Yes, we'll, we'll start with the issue of secession because it, it really, the question of calling for independence really started in, in our community, in the arm, uh, way back in the 1960s, 70s, and up to, this, up to the 80s, in early part of the 90s. And this resulted to series of peace negotiations between uh, first, initially, uh, the Moro National Liberation Front. And uh, following that, after the 1996 peace agreement, which was signed between the government of the Philippines and the MNLF, uh, the MILF also had its own separate peace negotiation with the government of the Philippines. It started in 1997 during President Ramos's time when he declared a general cessation of hostilities in order to give way for the uh, negotiations with the MILF. Now, we have already the BARM and we had the ARMM and we have the Bangsamoro. Autonomous region. I'm, I'm saying this because, insofar as the call for secession is is concerned, I think the Muslim community, minority Muslims in Mindanao, have the moral ascendancy to call uh, for secession in the first place. And this is due to, and I think this has already been accepted by the government, even in the previous administration, when former uh, PRRD said that it's time to correct the injustices committed against the Moro people. So we have that ascendancy, the moral ascendancy to so speak about and call for independence. But if you ask us, that issue is already settled. And there is no clamor for us to pursue independence. In fact, we all we altogether abandoned the, the, the call for independence, and we have settled for genuine autonomy because there is no way to move forward than to embrace national polity, join the mainstream Filipino society. In order to progress not only the Philippines but to ultimately ourselves. Um, for the past several years, when the call for secession is very, very hot um, and the, arm, the um, revolutionary movements were very active on the ground, there were no um, progress that we have seen in our areas. And this is precisely the reason why we have decided in our elders have decided that it's not fair to inherit the problem pass on the problem to the next generation i am the second generation of muslim minority in the country who have seen the brunt of war i've seen it i know i know the smell of the of, of, of decomposing body so i know the sound of a gun So uh, kami po yung unang-unang magsasabing tapos na po yan because we want to move forward. Now yes, it may be true that this is a democratic country. Anybody can say their piece. If you are dissatisfied or frustrated with your government, you can say whatever you want. But secession has a legal terminology. It is not loosely used by any ordinary people. When you call for a secession... And the national government is very clear. I don't think the national government, especially the security sector, would just hand independence to us on a silver platter. Uh, there will be resistance from the national government. And our uh, law enforcement agencies, the security sector, particularly our armed forces, have sworn to protect the integrity and the sovereignty of our country, including our territory. So, whatever threatens, whoever threatens that, uh, that the, the territory and the sovereignty of our country, our military, our armed forces have the mandate and, in fact, the obligation and the responsibility to protect that. That's why President Marcos came out saying he will never surrender even an inch of our territory in the country. So, I guess our leaders in Mindanao should be more circumspect because they have the chance. To really improve the lot, the people, uh, the lives of the people, and we've seen the the fruit of the peace process, and allow that to really have its own way of really bringing um, a, com a progress in Mindanao. When you talk about Mindanao, Mindanao is composed of 33 provinces and many cities. If you discuss to me. Uh, improvement or those who have not been receiving equal share from the national government it's mostly the muslim communities if you go to davao city it's even more progressive than many cities here in, in, in manila i guess or in, in visayas if you go to Kagendia, and many these are progressive cities and they don't have the i, I guess walahu silang razon para sabini sila so it's, it's mostly about the, the muslim communities, minority muslim communities. why is that? because we've been subjected to series of armed conflict. and we do not want to happen that again. and, and i guess on the part of our military, if there's going to be a push for secession, then through a, let's say, a, a peaceful manner, nobody would even join the group. If you talk about taking up arms, that's another question because that would entail, um, I guess, a heinous crime that would, you know, that, that, that would be, you would be facing heinous crimes because under the revised penal code, there will be a lot of consequences if you did uh, push more aggressive in your call. So I guess my calling to our leaders, be more circumspect. If we should not use independence or the issue on secession of mindanao as a political slogan. we should not use that loosely in order to express our dismay politically. this issue of secession have killed more than a thousand great men. so let's put it to rest. we want to join the philippines. we embrace unity. And we let, let's support this administration call for unity. Wagun natin gamitin ito na political slogan, or tirahin, because we are frustrated personally, either politically, sa nakaupong mga Wagpo, kasi it adds insult to the memories of those who are fallen. And those, our troops who have sacrificed their lives in order to protect the Philippines. I think at the least that we can do, is to honor their memories and keep this country intact. Thank you, sir. Do our guests uh, have any other further follow remarks? Follow-up na lang. Follow up na lang. Ah, Sorry po, follow-up na lang po. Sa palagay niyo po ba, uh, dahil si former Speaker Pantaleon Alvarez yung nagpupush nito at mukhang disidido siya along with uh, former President Duterte, sa palagay niyo po ba dapat siyang isubject to an ethics complaint? well well that we we haven't discussed that yet and uh, it, it, that would uh, that would depend on the of course the leadership but it also would depend on the gravity uh, of the offense uh, basically we have rules here of course we are congressmen if we have sworn loyalty to the country you have uh, but that would that that would depend on how uh, the House of Representatives would see that but i i would advise i mean i i do not want to presume um you know more knowledgeable po. Uh, in terms of experience he has been here for you know he's been serving the House of representatives he he was a former speaker he he should know better than us so i guess uh, it's not really in but maybe an appeal uh, as a as a first termer. Uh, because we also follow the footsteps of our, you know, of our veteran legislators. They inspire us. And unfortunately, that kind of call does not do any good to anyone, especially us, the neophytes of the House of Representatives. I don't know. That would depend on how things will move forward. Thank you. Excuse me, um, Kong. No? Um, sa opinion naman sa opinion ko no uh, this is this is an issue of of respect no uh, yung respeto uh, hindi naman po pwede na may ayaw ka tapos ang gusto mo uh, na yung bansa no uh, nung with all due respect no nung panahon ni presidente Duterte Uh, meron din naman mga opinion na hindi naman sang-ayon ng na mga, mga, mga tao pero hindi naman hindi naman uh, dumating sa punto na tumatawag tayo ng ng paghihiwalay no ng mga iba't ibang parte ng ating bansa. So sana uh, respetuhin din uh, natin ang ang uh, administration ni uh, Pangulong Marcos no uh, at uh, magkaisa na lang tayo at uh, para hindi na tayo ano uh, nagkakagulo-gulo. At ah, uh, lalong, lalong na ang Mindanao ngayon is uh, paunlad na, no? Uunlad ang Mindanao at uh, talagang uh, tinututukan ng ating presidente yung uh, mga problema sa Mindanao, no? So talagang uh, nakikita natin uh, yung pagbabago uh, ngayon sa Mindanao ngayong panahon na ito. So sana itigil na nila yung panawagan, no, tungkol sa paghihiwalay, no, ng ng Mindanao. Thank you. Are there any additional remarks our guests would like to to make or share? Um, I, I do. Go ahead, sir. Uh, I just like to state, you know, um, you know, is tayong tao, is tayong bansa, uh, is tayong Pilipinas. Just a thought of uh, Mindanao seceding is, you know, is worrisome and deeply saddening. You know, at this point in time, in 2024 na po, napaka progressive ng ating bansa, kinikilala po tayo sa buong mundo sa ginagawa po natin ngayon, sa development po natin, at uh, ang liderato rin po ng ating mahal na Pangulo uh, na nakakapagtulong sa bawat sulok po ng ating bansa ngayon. And just the call of for seceding Mindanao her secession is really deeply saddening. So I hope uh, na-feel po sa ating mga leaders uh, na tigilan na po natin ito sa isang alang-alang na po natin for the sake of our country, for the sake of unity po. Maraming salamat. Kang Paolo? Mahaba na nga yung mga sagot nila. Eh. Um, pero the point is, parang reactionary lang yung yung about the case of Mindanao. Eh. Kasi if they were studying it and they were planning this for the longest time, uh, matagal na po na, na nandyan yung mga political actors na um, nagpo-push for this one. Eh bakit hindi po nasama sa pag-aaral dati at hindi naman po natutukan. So, yun nga, um, the call of the President during the campaign was for us to be united. So, he's standing by that. Gusto niya, united ang Pilipinas, united ang Filipino kasi pag walang, pag hindi tayo magkaisa, walang peace and order, then paano uusbong tong ekonomiya natin? So, ang dami, dami pa nating mabibigat na problema which is um talaga dito kami sa kongreso kaya nga po nasa naipasa na po namin yung mga ledak uh, priority measures nakapasa na po lahat kasi we see the urgency of um, of the power of legislation na gawin mas maayos ang buhay ng mga kapwa natin so yun lang thank you thank you Sirs uh, next question Yes, si Billy <laughs> Good morning, sirs. Uh, as uh, the young guns, as mentioned by Congressman Ortega, any message, uh, any Valentine message for the Senate, <laughs> particularly uh, uh, to former Sibak Party Least Representative Senate uh, Majority Leader Joel Villanueva? Uh, to Senator uh, Villanueva, to our, of course, our colleagues and friends from the Senate, um, you know, let's let's aim for, you know, uh, peaceful uh, negotiations and dialogue. Uh, kung uh, maliit man ang pagtingin po sa amin ni uh, Senator Villanueva na hindi po tayo uh, equal, eh, sana lamang po tutukan na lang po natin ang ating trabaho uh, bilang legislators. Dahil kami nga po nabanggit po ng ating kasama na si Kong Paulo Ortega uh, na 54 of the 57 priority lead measures are done in the House. Uh, so let's focus on the work at hand, especially ang ating pong uh, RBH-6. We appeal also to the Senate, you know, na nasa inyo na po ang bola. Uh, we uh, We've already agreed that the House will adopt and approve the Senate's version of the RBH-6. So yun lamang po. Like, I'd like to add uh, to what uh, Congressman Ino said. I, I, know I know, the premise where you're, you're trying to, uh, no, no? You're, you're trying to premise your question because Valentine's Day is almost uh, here. No? Uh, I, I think we're celebrating every February. Uh, we're celebrating uh, love. No? we're celebrating love. But love goes two ways. Eh? It should not be one way. No? it should be reciprocated. So love is partnership. Love is humility. Love is about sharing your your life with another. you You put that context in the way the legislature is framed under the Constitution. We have two chambers in the House, the uh, House of Representatives and the Senate. It should the balance of that is parliamentary courtesy. Now you may you may uh, define that as love. hopefully, yes, that's part of the of of, of part of love is respect and humility. So I guess, in order to, for the love to thrive, put that in the context of the legislature, since we are celebrating Valentine's Day this, September, this uh, uh, February, I, I hope he would be more, you know, more humble enough to, uh, humble enough to realize that your words can cut deeper than swords uh and so i would like to my my probably my my message to him is have a very nice valentine's day with your partner thank you very well said. thank you sir so i ay heard uh said by our friends here um tinitignan ko kasi maigi, parang yung nating back and forth um na touch ni kongziya yung sa parliamentary uh, courtesy. Siyempre po, ang parliamentary courtesy. Hindi naman po pwede na nasa loob ka ng House, nasa loob ka ng Senado. Ganito yung sasabihin mo. Pero pag nasa labas ka, may ibang media outlet na interview, eh, personal attacks naman yung ilalabas natin. Parang siguro the, the, the term parliamentary courtesy should extend beyond the offices kasi kaya nga tayo honorable dito eh honorable members we we have we have the mandate of the people so mas maganda po na talagang tayo yung ehemplo ng pinakamataas na pagpapakita ng respeto tulungan pagkakaisa di ba so <laughs> Kaya sabi ko tuloy para para siguro magjowa, magjowa na nag lq yung ano ano. <laughs> Yun ang nangyayari ngayon. Eh usually ang problema pag ano nag lq 'di ba parang may gap, may communication gap sabi nila. Pero I doubt if may gap yung legislative process kasi wala naman naging problema before sa legislative process. Siguro Emotions are very high and yun nga lang we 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 must uphold parliamentary courtesy at the highest form na kaya nating gawin maximum tolerance yun nga dapat talaga kasi nag-uusap eh so ano pag hindi nag-uusap yung magjoba di wala na break na eh, hindi naman maganda yun syempre kami ni kong J, pinaglalaban namin yung mga ganyan di ba so ang message ko lang sa kanila of course so uh, We love them very much and uh, <laughs> parang hindi kay naniniwala. Mahal na mahal namin sila kasi kinampanya namin sila, binoto namin sila, sinuportahan namin sila. And sabi nga ni Kong siya, dapat ano uh, they should reciprocate the love that uh, we are going to be and still going to be showing and giving to the to our partners in the Senate. Thank you. Yes, pa yes, no. Pa paano sir kung maglalapit uh, ulit ang mga senators sa uh, lokal, sa inyo yung sa election lalapit ulit sila Oh okay lang lapit sila sa amin pero ang ang punto naman namin dito ay eh, mag-usap yung mga issues na inaayos natin sa house kailangan maayos muna kasi malapit na po ilang buwan na lang eh so ang target naman natin dito eh, ang tagline natin dito magkaisa So, we will push for that. We will go hard for that. Pero, kailangan siguro, tama na yung pag nasa labas na ng mga opisina, eh, may mga kanya-kanyang patutsada pa. Wala na mangyayari dito. Back and forth na lang talaga. At saka hindi naman po pwede na yung kanang kamay mo tumatawag ng pagkakaisa tapos yung kaliwang kamay mo sumusuntok, no? Uh, kami naman sa house, syempre, pinagtatanggol, naman, pinagtatanggol lang naman namin yung uh, integrity ng house, no? At saka, pag hindi naman kami sasagot, masyadong bugbog sarado naman ng, ano, ang kongreso at napapasa napapasama na, no? Uh, sa totoo lang, uh, yung House of Representatives, siya yung bugbog na bugbog ngayon, no? So, sana tigilan na no at ah, saka yung ano yung sinceridad sa pagtawag ng unity no pag sinasabi nila na magkasundo na ah, sana magkasundo na lang hindi hindi po pwede yung ah, ginagawang punching bag ang ano ang kongreso yeah let me just add no? to senator Joel Villanueva's statements um well, i think he hurt a lot of congressmen definitely 100% um Especially the privileged speech that was delivered yesterday. Uh, hindi tama yung ginawa niyang pagmamali it sa mga miembro ng mababang kapulungan. Uh, hindi tama nung sinabi niyang uh, district representatives lang kayo, party list lang kayo, at kame, nationally elected kame. Hindi po tama yun. Especially, we're in a bicameral uh, system of the legislative branch, we're in. We're both co-equal. Um, I guess my my young guns are a little bit kinder than uh, myself. ako ang moto ko na lang pagdating sa mga senators. We will never forget. Unla ko ko y dadagdagan kay DS, kasi may may isinasaabi po nila. I think they're projecting na binubuli sila ng ng House, no? So. Pagkakalam ko boss DJ kasi sila 'yung sinasabi, ni mas, mas ma may mandato sila malaki, 15 million pa nga 'yung mga boto nila, meaning to say they're popular than us. So bakit namin sila mabubuli? All, all the media, I mean so with all due respect, whenever they hold press conference or magsabi sila ng ano, dagsaan sila because they're national leaders. They've been looking, the people are looking when uh, uh, we actually uh, look at them like a source of inspiration. Tapos sinasabi nila, kami, no, we, we, wala ko sa amin ang namubuli kasi hindi humabuli ang isang tao na mas, according to their logic, mas superior kaysa sa'yo. So I think it's, it's, it's not fair to say na ganun-ganun lang. Maandali lang nga sila sabihin sa amin. Sabi nga ni, ni Boss JJDS na maliit yung tingin kasi mga district representatives. No? So paano mabubuli ang isang isang bagay halimbawa, mabubuli ang mas according to their own interpretation. No, a weaker one cannot bully the bigger one. As, as simple as that. So, tama po yung sinabi ng aking mga colleagues dito. Let's it's start to lay down, uh, go back actually, to the very essence of why we have two chambers and uh, in the legislature. No? Para po may respeto at may galang sa bawat isa. At maging maging careful po tayo sa mga ating sinasabi dahil pag ikaw po ang nagsabi ng isang bagay na nakas, nakakasira sa integridad ng isang institusyon lalong-lalo na sa personalidad ng isang tao, mahirap na po bawiin 'yan. So, kaya nga po sabi ni pero kami sabi nga ni Boss Paolo, kami willing naman kami, we're open ano arms eh should they want to may uh, 2028, no? Sabi may election daw eh. Open arms 25. naman po. 25, no? Oh, yeah. So, ganun lang po ang dadagdag ko sa sinabi po ni ano ni Boss DS, di JJ. Saka, dagdag ko lang po, no? Makikita niyo naman, mukha ba kami bully? <laughs> <laughs> ah, ako lang. Hindi <laughs> naman. <laughs> Wala naman pong mukhang bully dito, di ba? ako, di ba? Gagawa ng mga young guns na nandito. Thank you. Thank you gentlemen. Uh, let us recognize uh, Mr. Billy Vegas uh from uh, Abante Politico for his question. Tomake so mike. Magandang uh, hap magandang hapon po. Sorry, ask ko lang po your thoughts uh, dun sa banat ni former President Duterte at yung anak niya kay uh, President Marcos while uh, yung si BP Sara naman remains in the cabinet. And number two po, meron pa bang unity sa unit team? Um, the principle of, ano, of the unit team goes beyond the relationship of the president of the vice and the vice president. No? Uh, tulad kami sa house uh, buo kami we are united no uh, on the call of the president uh, under the leadership of speaker uh, Martin Romualdez no uh, sana isa lang ang hinihingi namin na sana um, kausapin din sana ni VP Sara no yung kanyang ano uh, pamilya no para suportahan ang ating pangulo dahil wala namang ibang gustong ating pangulo kundi ang kaunlaran ng ka, kaunlaran at katahimikan ng ating bansa. So if you're asking is kung buo ba ang unity Yes, we are, we are united uh, under the leadership of President. Uh, ako yung reaction ko lang uh, sir Billy no? Billy Um, hindi ko masyado parang binibigyan ng weight yung yung mga birada, yung mga banat. Kasi nakikita ko naman dito sa kami, perfect examples kami, nasa distrito kami, nasa ground. Gumagana po eh. Napaka ayos po ng patakbo ng gobyerno. Gumagana. So ibig sabihin, nagbubugso lahat yon sa gitna namin, yung unity team. So yung mga pinangako nung election, yung mga kumbaga yung tagline, the tagline before the elections, the the hashtags and the promises na nararamdaman namin sa distrito. And I'm sure may yung nasasakupan ko po, yung distrito namin. Nararamdaman po nila yung gobyerno sa mga panahon ngayon because of what we are doing in legislation and what we are doing on the ground. So yun lang po. Uh, well, well, yung unity po hindi lang huyan natapos nung natapos ang kampanya. Yung sinasabi pong unity no, ang gustong uh, yung political slogan uh, ng president, ni BBM at ni VP Sara. It was in fact converted into a an concrete and actual plan. Dahil nga nagkaroon ho tayo ng launching ng bagong Pilipinas, remember no? And and VP Sara was there. And uh, makikita po natin yung relationship VP Sara is still uh, in the cabinet no uh, nanda sa administration po ni President Duterte and she's very very supportive of the plans uh, of the current administration and as far as the house is concerned na po ni Boss J at saka ni Boss Paulo the house is composed of 311 tayo Boss D yes no 311 members and uh, It, it, we all come from different political parties and the House of Representatives is a perfect venue to exemplify unity. Kasi pakita niyo po, wa, talagang solid po kami dito no? sa House of Representatives. Talagang doon po natin mararamdaman. And in fact, we, we also go beyond the walls of the House of Representatives. We in fact reach out uh, to other, other uh, branches of government. In fact, we have delivered yung mga priority legislations ng administration na to. Yung mga nasa LEDAC, on priority legislations we only have to i guess uh, if i'm not mistaken boss jj we only have to adopt a uh, proof 3 no of the uh, 17 remaining up uh, so kung titingnan po natin sa perspective ng actual governance meron po uh, I, I don't think there's a crack in it kasi solid po ang ating gobyerno, solid po ang legislature sa president at, at the vice president i uh, She's very ano naman she came out with a statement that she does not agree with the you know with the utterances or the pronouncement of her family she in fact still supports uh, the president so that is an indication that the un the this political campaign during that time was actually still intact insofar as putting the words into concrete actions Gusto ko lang po dagdagan ng konte yung sinabi po ng aking mga kasamahan no Uh, kagaya po ng sabi nila, uh, nandito po tayo sa Kongreso, sa House, uh, mula kami sa iba't ibang parte ng ating bansa, iba't ibang partido, pero iisa po ang ating layunin na paunlarin rin ang ating bansa, paglingkuran ng ating mga kababayan, at yun po yung unity brand na isinusulong po ng ating mahal na Pangulo at ni Vice President Sara nung sila po tumatakbo. At kami po lahat hanggang ngayon, at kung tatanungin nyo rin po ang mga leaders po natin sa iba't ibang parte ng Pilipinas, ay panigurado sila pa rin po ay naniniwala dito sa konsepto ng UNITEAM. Dahil lahat naman po nga tayo, ayun nga po layunin natin ay ang pagbabago at kaunlaran ng ating bansa. At nandito na po tayo sa panibagong yugto ng pagbabago. May kita naman po natin, kagaya na sabi ni Kong Paolo, pumunta po kayo sa iba't ibang sulok ng ating bansa ay very may, uh, napakaraming mga proyektong nangyayari, napakaraming programang na ibababa sa ating mga kababayan, napakarami po natin na tutulungan. And you can see it sa uh, utilization rate ng ating mga ahensya ng gobyerno. So, ako po pa rin, siyempre, uh, the unity team is still strong and alive in our country today. Thank you, sir. Uh, Maybe we call on Red Mendoza of Manila Times. Hi po. Ay, hi po. Good Good morning po. Uh, my my single question lang po is yung reaction. I kung adyong, uh, I'd like to ask your reaction po sinabi ni, uh, ni former presidential spokesman asal uh, Sal Panelo sa The Manila Times na yung reaction daw po ng mga tao sa opposition ng Mindanao Succession has become gun ballistic from overreaction to utterly absurd. And I quote him na an idea of Mindanao succession cannot be absolutely said to be doomed to fail. Any advocacy or concept must pass the crucible of a debate prior to the determination of its success and failure. And lastly, sinabi niya na the succession is anchored on the principle that the people have the right to self-govern, the right to self-determination. They have the right to choose the kind of government they want to choose the officials who will govern them and to determine their their future. Kung ano po man sabi ni po dito sa sinabi ni ni former ni Attorney Panelo. Well, well obviously, Secretary former Secretary Panelo is not from Mindanao. Because sabi ko nga, pag sinabi mong secession and independence, these are not mere words to us. Na experience namin ang daming namatay. Ang daming gera. Of course, when you hear uh, this Issues again popping up out of nowhere, of course, you, it will remind you of your past experiences before. And it doesn't set well in our memory. Obviously, he's not from Mindanao, so he does not know how, why we reacted this way. And yes, we are a democratic society. There's a plenty of spaces where you can you know, say your piece. But when you discuss about secession, it has a very deep meaning to it. Because you're talking about not only disenfranchising a certain areas from the Philippines, you're actually threatening our territory. You are threatening not only the geographical uh, composition of the Philippines, but you are in fact threatening the existing institutions, which, by the way, institutions are very, very working now. So ang ang I'm sorry if if ano ah, if that's not this cup of tea. Pero kami ng mga tang Mindanao at kami ang nakarinig ng putukan at kami ang nakita kung sino namatay. Ako namatay na ako ng mga kamag-anak. Of course, when you talk about and come, approach me and talk about these things, hindi lang go ballistic baka ano. So uh, is, ang ano ko lang sa kanya kay Secretary Panelo, bumunta lang kaya siya ng Mindanao at doon siya tumira sa area namin at sabihin niyang may mga Uh, ano, kung may mga may mga uh, la, lalo na sa mga community uh, ka, mga conflict stricken communities at sabihin kaya niya na maging independent siya at anong magiging anong makukuha niyang reaction Thank you sir uh, for the last two questions may we here from uh, Mela of PT before and uh, Sheila from uh, Philippine Star and another one uh, from Bicana okay last question ka Mela Okay, just a follow-up question. I'm Mela Lasmaras from PTV4. Just a follow-up question about okay. charter change. Actually for D.S. Suarez po sana, but other congressmen sure, can sure. also answer. Uh, kahapot po kasi sa ating press conference na nawaga na rin yung House leaders na imbes na World War, manaig na nga at magkaroon na ng healthy and dem democratic discussion. Sabi niyo nga po, let love rule. Pero ang nangyayari po kasi um, sa ngayon nga, uh, tuloy pa rin, even sa Senate plenary, meron pa rin message about sa House at uh, Kumbaga ay tuluyan pa rin yung uh, mabibigat na salita. Para sa inyo, uh, kailan po kaya natin 'to nakikitang mahihinto at uh, given na uh, isang buwan na lang ay uh, mag uh, may break na Holy Week break na ang Kongreso. Sa tingin nyo, kayang-kaya pa rin naman pong itong maipasa itong uh, RBH6 naman sa dalawang kapulungan ng Kongreso. Well, I can't speak on behalf of the Senate um, when it comes to how quickly they can do their work. But I can speak on behalf of the House because this is what I am a member of. When it comes to productivity, um, in absolute terms, the House has delivered in all SONA legislative uh, measures, in all LED requirements, and, and, and in every legislative action that has been asked of us from, by the executive. So when it comes to efficiency and productivity, undoubtedly unquestionable ang House dyan. Ngayon, sa bahagi ng Senado, um, you know, it's mixed signals eh. SP Meg said matatapos nila before Holy Week. Um, now, sinasabi nung, ni Senator Angara, baka October, tapos may ibang senators na nagsasabi na huwag daw mamadaliin. So, We really can't hold on to a definitive uh, timeline when it comes to how soon um, the Senate can act on RB86. That's why I'm asking the media to please ask them what is their timeline. Uh, if you were with us yesterday at narinig niyo yung uh, paliwanag ni Senate ni sorry, ni Congressman Joyce or at saka ni Congresswoman Stella Kimbo uh, The number speaks for itself. You know, the Philippines is now eighth from the last of 10 countries. So, how long do we have to wait before we actually realize there's so much work that needs to be done para maipasa natin tong RBH6. At saka the passage of the RBH6 is just one step. After we do the RBH6, we're going to have to move with um having a plebiscite. Ha, then after we have a plebiscite, we're going to have to operationalize the Constitution by enacting laws. And I'm telling you, aabuti na tayo ng midterm elections. Pagkatapos nun, may bagong set of congressmen, may bagong set ng senators na darating. Baka ma-operationalize natin to, masyadong dulo na sa term ng ating Pangulong Bongbong Marcos. That's why ang, ang panawagan ko sa Senado, and we have been very consistent, since january, when we've been having this press conference, do your work and do your work fast. because time is not on our side. and neither are the other countries in the world and the businesses and the investors. they are not going to wait for the philippines. we need to make sure that the gates are open for them to come in. thank you, sir. no more comment. no more comment from our guests. you know with regards to this um nasa may pagkakataon po tayo nga na amendahan kung uh, ipapasa po ito ng Senado ang ating uh, constitution kasi kung titingnan niyo po nakakalungkot naman po talaga no kada uh, people would compare our country uh, the development in our country to our neighboring countries transportation yung cost of electricity natin cost of telco natin certain services That the brunt of this is being uh, is burdened to the Filipino people. Makababayan po natin yung naantala dito. Sila po yung uh, nag-sacrificio at naaffectohan dahil nga po dito sa uh, hindi po natin magawa ng solution. Although of course uh, our country is progressive, we're developing. Although to reach another point of our development, we really need to amend the constitution. I'm fully supportive of this. I know. Most of the members of the House are supportive of this, so it is really time for our counterparts in the Senate to really consider and uh, to work on uh, RBH6. Uh, hopefully soon uh, that they, you know, they finish the dialogue or the uh, the hearings, and that uh, we hope that uh, we appeal to them. Uh, you Now we are focusing on the economic provisions that uh, to pass na po RBH6. Yun lamang po. Salamat. Well, uh, well okay copy paste ko na lang yung sinabi niyo <laughs> boss JJ kasi uh, ganun lang din ho naman ang aming panawagan ako at least no uh, yung, yung economic provisions na sinasabi po sa ating constitution in fact ang magbe-benefit lang ho na talaga nito kami pong nasa laylayan sa totoo lang uh, so uh, ako as a as, a, uh, as a member uh, uh, as a representative representative from uh, first district of my province it would give tremendous benefit no uh, kung if you revisit the constitution na tingnan natin kung ano yung mga possible adjustments ang gagawin natin doon para mapagbigyan uh yung pagkatataon na tayo naman ay uh, umunlad tulad ng mga neighboring countries natin dito sa ASEAN uh, para hindi naman ho tayo mapag-iwanan Uh, na choice na lang ho natin yon kung sa darating na mga taon ay ganito pa rin ho tayo so choice din nunun natin na sa darating na mga taon ay mag-improve po tayo so it's it's a matter of choice and lahat po nat lahat actually tayo ang Senado at ang Kongreso I'm sure we all aim for progress we all aim for uh, development ang gusto ko lang sana ng makita in the coming days magsanang gamitin itong issue ng constitutional Uh, uh, amendment, itung chacha, gamitin na as a springboard for political uh, preparation in 2025. Gawin po natin, let's be stay, let's be public servant in the meantime and talk about economic provisions. Let's revisit. There's nothing wrong if we sit down and do all the work that we are tasked to do, particularly uh, getting our country at par with our neighboring countries in the ASEAN. magli-lang pa no. Um, um you know where the house stands. Andiyan na po yung stand ng house. The numbers are there yung mga natapos namin na trabaho. It's simply what gets uh, measured gets done. So nandiyan na po yung mga numbers. Uh, solid naman po lahat na isubmit na. Kailangan na lang po trabahuhin. Wala na sa amin yung bola. <laughs> Kailangan na lang yung part nila on their part para mag-winning shot na tayo para sa economy kasi minsan po um, mahirap po yung mga band-aid solutions na lang na pag may sakwa na, bigay ng ayuda bababa na lang hindi ba maging mag mas maganda po na dahil sa maganda na po yung ekonomiya eh pag may bagyo may disaster self-sufficient and self-sustaining na po yung mga kababayan natin at yung mga pinaka mas mahihirap pa na sektor, yun na lang po ang ating tinitutukan. Hindi po yung buong, buong sektor po. So, yun lang. Thank you very much. Uh, tingin ko, hihinto lang yung question nila sa kailan hihinto to yung mga nangyayaring issue ngayon. Hihinto lang siguro to pag uh, hinintiw na rin ng Senado yung pangiinsulto, lalong-lalo na sa mga leaders ng House. No? Uh, hihinto lang to pag tinigilan nila yung pagmamaliit. No? sa mga miyembro ng ano ng mababang kapulungan uh, tihinto lang to no? pag itinigil nila yung pagbabatoho pagbabato ng putik lalong-lalo na sa mga leader namin syempre uh, tatay namin si speaker uh, dito sa kongreso natural lang na magre-react kami pag tatanggol namin siya pag yung tatay namin ay binabato no pag may yung mga leader namin ibinab kung ano-ano ang sinasabi no sa mga leader natin. So, uh, hihinto lang siguro ito no pag pag uh, lahat tayo, lalong-lalo na sa house naman, nagtatrabaho naman kami, uh, like like what katulad nga na sinabi ng mga kasama ko, uh, 54 out of the 57 uh, ledak measures is naaprubahan na ng house no. Uh, so, magtrabaho na lang tayo, wag na tayong magbatuhan ng putek, wag na tayong tigilan na natin yung pangiinsulto at uh, trabaho na lang ha dahil lahat naman tayo gusto is uh, tulungan ng presidente na mapa mapaunlad yung ating bansa. Thank you sir. kap uh, Don't you find it ironic that uh, it's it's the youth of the nation who is asking for statesmanship? it's the youth of the nation who is asking for uh, inter-parliamentary courtesy. it's the youth of the nation who is asking to actually work and move forward. so i think that is such a welcome development for us now. you're seeing young voices uh, expressing their dismay, but at the same time, young voices expressing their hope that they want to move the country forward. So I just wanted to point that out because you know it's such a revelation, I guess, for everybody. No? Thank you, sir. Uh, let us acknowledge uh, Sheila from uh, Philippine Star. Hi, good afternoon po. Sir, you introduce yourselves as ano, yung young guns. Kayo na ba yung papalit sa ano, sa Spice Boys and Bite Boys nung araw? And sir, pwedeng pakikwento, paano kayo nabuo sinong nag sinong nag-initiate and ano po exactly yung magiging role nyo especially nga may awayan between house and president to 30 house and senate yan, <laughs> ano yung ano, ano yung pa ano yung kaniyang ano gagawin niyo to cool down yung situation <laughs> dami mong tanong mama pero sasagutin natin isa isa well nag-umpisa to before uh, nung ano natin orientation orientation po ng mga neophytes eh, lumalabas po halos, hindi naman kalahati, eh, pero close to half of the house are members of the the age ng kabataan po. Yung atin, yung atin pong 40 years old and below. So, parang may black na nga po kami, yung young gun. So, nabuto, of course, we wanted to, to learn unang-una, marami pong gustong matuto kung paano po yung trabaho namin dito sa Kongreso. Pangalawa, It is a very actually it's a big network of uh, sharing ideas and sharing best practices po. Um, hindi ko naman po siguro masabing spice boys kasi halo-halo naman po kami. Meron po kaming uh, lalaki, babae, meron din pong yung oh, LGBTQ so kumpleto po. Um, it's like uh it's like a block already para na po kaming isang section na malaki sa Kongreso. And yun nga, nakita nyo naman po yung sentiments namin dito, yung young guns. Talagang it's really a call for everybody to work together para yung target po natin eh, meron po kami sinusunod na target eh, yung long term, yung medium term, yung mga short term goals po ng, ng uh, bagong Pilipinas, eh yun po yung trinatrabaho talaga namin kasi ang ako personally, ang kabataan medyo napapagod na po sa ano nakakapagod na rin po minsan yung madaming drama yung madaming politika away, away nakakapagod po yun ang gusto natin resulta kasi ang kabataan nga ngayon di ba napansin niyo mas mas mabilis na po lahat ngayon eh diba? di ba uh, di may aggressiveness in such a way pero parang sa di ba po sa impormasyon ang bilis lahat hindi na telegram hindi na hindi na hindi na landline so we, we, want things to get done and tingin ko yun ang main essence po ng young guns yung yung trabaho agad resulta agad yun yun po ang isang tinututukan po namin of course we combine the idealism of the youth and syempre kaya po kami nandito ang dami po rin namin natututunan sa mga sa mga mas veterano pong members ng house. And ako siguro, paano ko ba sasabihin to? <laughs> kasi ako po kasi marami po ako natutunan sa mga, sa pamilya namin, sa elders namin eh. Siyempre, pinapass on yan yung mga kwento. Um, siguro, 1901 19 po, nasa, nasa politika na po yung pamilya na amin and i i learned from i'm a child of history masarap po matuto kaya nga masarap maging bata ngayon sa kongreso dahil ang daming ang daming magtuturo ang daming magbibigay ng guidance sa iyo and if i can speak for our young members eh trabaho sa resulta po ang target namin talaga po so kailan po yung orientation and bakit sa ganitong panahon yun na isipang to press con, introduce yourself. And sir, um, magiging active ba kayo? Like, humbawa, may negotiation with the Senate? With, gano'y yung ano, gano'y kayo giging, magiging ka-active? Yung, yung ano po namin, NC Pag yun, nung, nung bagong elect po kami. Nagkaroon kami ng, uh, uh, hindi na siya, para sa akin, hindi na siya new course kasi parang refresher na lang sa amin yung mga medyo matagal na sa local government. And when they invite us, then we'd be happy to help out with the negotiations po. Kung ano man may tutulong namin. haharap ba kayo sa Senate pag may meeting? Hindi, po yung kayo ka-active sa ano? I mean, kayo may magiging bagong mukha sa mga negotiation para mas lumamig ang ulo ng mga tao. Um, siguro po gagawin namin lahat na makakaya namin para maayos po natin itong... May standstill po tayo eh. So kung ano man ang hingin po sa amin, kahit na hindi po nakaharap sa Senate, kahit na magkwentuhan lang po kami dyan sa gilid para ma-ease yung tension at maayos tong mga problema, eh, in any way, shape, or form po, kahit na po, halimbawa, kumain kami dyan sa labas. Malaking, malaking bagay po yung mga ganun. Malaking tulong po. Okay. Go ahead, sir. Uh, just to add, no, um, sabi nga po ni Kong Paolo, you know, in the young guys, it, it started in the beginning pa po nung uh, 19th Congress. Uh, and, it's, you know, we're happy to be sharing ideas between one another. Uh, nakikita naman din po natin kung ano pa po yung uh, mga problema natin na kinakarap natin sa bansa natin, sa kanya-kanya naming mga lugar ang um, kung paano po namin hinahandle ang sitwasyon or yung development din po sa amin lugar paano po share din po tama na sa ni pao share po kami ng mga ideas on how to um, to become more effective leaders sa aming nasasakupang mga areas uh, and you know we're very happy ako i'm very happy to be part of uh, this group and uh, we, we're here today just to to inform you guys also the sentiments of the younger members of the House um, and to share our thoughts and our sentiments also uh, to you guys, kung ano po yung mga questions po ninyo. Uh, so, yun po ang aming uh, or yun po ang rason kung bakit po kami kasama po ninyo ngayong araw po na ito. At saka karamihan din naman sa mga uh, kabataang congressmen, no? Um, nasa position din ng iba't ibang committee, no? Uh, merong mga mga uh miembro ng yangga sa mga vice chairman ng committee, member ng appropriations no. at uh nagpapasalamat din kami kay speaker no. Romualdez kasi talagang kinukuha niya yung ano, yung opinion ng mga kabataan dito sa sa kongreso. At talagang uh, ipinapaliwanag niya sa amin kung ano yung mga trabahong kailangan gawin at bakit kailangan gawin no. So nakikita namin yung ano, yung pagmamalasakit no ni speaker lalong-lalo na sa future ng ano ng ating bansa at ating mga kabataan at talagang uh, we are solid behind the leadership of the house um idadag ko lang no I, i think yung sinabi kanina ni uh, boss Paul Paulo na almost close to i think half of the membership of the of the house Belong to the age category of 40 uh, and below. I think it speaks of the demography that we currently in now no? Ang Pilipinas, we are a young country, so it speaks also about these, uh, the youth sector being active now. And uh, makikita nyo po sa, sa demography, medyo tayo na nation. We are a young country, not not, not because of you know, the, you know yung, the, the the years that the the, the country existed, but the people in it, the demography, medyo kababata po. So nakita ho natin the, the youth now in the Philippines one want, wants to engage actively uh, in issues that affect their lives. No? Kami po yung generation na inabutan po yung OPM. Yung Razorheads, River Maya, at kami po yung generation na inabutan din natin ang mga k di ba? So, it's, it's a combination of many cultures and thinking and insights i don't have a point of reference kasi hindi ho ako naging member membro ng previous congress but this is my first time and i'm very very glad that i came in uh, in the house of representatives under the leadership of uh, speaker martin romualdez he's a type of leader who who likes to listen to any no lahat ng opinion regardless whether you are a veteran or you you, you are a young uh, younger uh, member of the house he embraces all uh, point, uh, all opinions because that's he he celebrates dynamism And our country is very very dynamic because we have a youth active youth in our country so i'm, I'm very glad uh, ako personally i'm very glad that uh, i came in under the leadership of uh, Speaker Martin Romualdez And the reason why I try to connect this with you know yung current na social strata natin it's because it also a perhaps a lesson to the elders no tayo po ay nasa posisyon, if we have a responsibility as big as you know former speaker former president let's be more circumspect in our words because the youth actually look up looks up to you and ayaw namin yung Uh, kung ano-ano lang yung mga hindi magagandang uh, salita ang lumalabas po sa ating mga bibig. Thank you. Uh, thank you, sir. Could we have a word from Deputy uh, Speaker Suarez, the Young Guns uh, Talent Manager? Actually, I wanted to escape myself from the discussion. Um, but since I was asked, um, I still consider myself quite young. Quite, quite quite. Wag na lang yung quite. Um, I think what the young guns show is the diversity presently uh, in the House of Representatives. It also shows um, the aggressiveness and the enthusiasm and the fresh ideas that they bring to the table. Na kung titingnan naman natin to at ihahambing natin sa ipinaglalaban natin na pagbabago ng ating konstitusyon nakikita natin na parallel na parallel talaga because it is only through you know these innovations creativity that we can push the country forward and in order to push the country forward we need to be able to remove the restrictions that hinder us from propelling the Philippines to the next chapter and i think with the fresh talent that we have in the house of representatives representing their respective districts and mind you ah, itong mga young guns na to hindi to yung silent majority ng house of representatives they're actively participating in committee hearings actively participating in deliberations pushing legislations and coming up with concrete policies that create The legislative agenda for the House of Representatives. So I think it's a welcome development, and and I'm sure it won't be the last time that you'll be hearing from them. Uh, you can contact me after the press con, para sa susunod na ilalabas ng young guns. No, I'm just joking. Um, but I will make it uh, a more regular engagement because there are other young guns and other younger members of the House that would that would like to. Uh, express your opinions as well. No? Thank you, D.S. Suarez. Big up, net 25. Magandang Umagapo. Sir, I hope your answer to my question will solve the problem regarding the uh, rift between the lower house and the Senate. According to Congressman Adiong, since the uh, uh, this is uh, february love dapat hindi one way two way sabi ni congressman uh, D kailangan mag-usap sabi ni congressman Ortega parang ang relasyon ng House at saka ng Senate ay may magsing-irog na nagkaroon ng LQ so mataas yung emosyon, may problema na kinakakarap. Sabi ni Congressman Kunghon naman, eh, hindi pwede na yung ginagawa ng isang kamay eh, nag-promote nagpro ng uh, kapayapaan pero yung isa sumusuntok. Tanong na kasama ko dito, since na nagsimula ang press briefing dito sa kwartong ito, from the House Leadership sinabi nila, tama na, magtrabaho na tayo. Kahapon, sabi ni Congressman Suarez, mahal na mahal namin yung mga senador. Pero ang tanong ko, sa isang nagmamahalan na nagkaroon ng LQ, sigurado may issue na pinagtatalunan. At kung hindi man, baka may third party. Ano sa palagay nyo? <laughs> <laughs> Uh, well, may kasabihan naman po tayo na ano eh. The more you hate, the more you love, di ba? So, depende po yan kung ano po yung pipiliin mo doon, yung hate or yung love. Kami po dito sa House of Representatives, we've, very, we've been very, very consistent, no? Sinasabi po natin, let's work together, let's, uh, you know, let's, uh, you know, solve the, our differences in our interpretation. Hindi naman personal personalan dapat kasi interpretation naman po ito sa ano eh, amendment eh. So, ako pipiliin ho namin at alam ko I'm confident to say pipiliin ho namin yung love rather than yung hate so yes open po kami at tama, -tama po yung sinabi ni ni DSJJ mahal naman po namin talaga ang mga senador dahil sumusuporta naman po kami sa kanila nung previous elections sila po yung mga katuwang namin at saka the house cannot can never really survive without the senate because we are in by nature bicameral Uh, legislature. So, yun po yung aking kasagutan doon. Mahal namin po sila and we're willing to work with them. We respect the institution and uh, we we're we are even move, go forward in trying to reach out. Again, this has been the message that the leadership of the House has been saying all along. Um, ako po, nasabi ko nga kanina no, na dapat mag-usap. Tama po uh, ako, ever since uh, I started po sa paglilingkod, ay naniniwala po ko sa diplomasya, sa pag-uusap, You no know, words can sabi nga nila can start wars, can cut, can hurt. It can also heal. So yun ang aming panawagan uh, bilang nga po sa mga kasama sa mga batang mambabatas dito po sa house. Eh pag-usapan na lang po natin sa mag-focus na lang po tayo sa trabaho po natin sa, para naman po ito ginagawa natin sa bansa natin, sa mga lugar natin, sa mga nasasakupan po natin mga areas. So, yun lamang po kung tayo lahat eh, no? Uh, ano po yung third party? Parang ngayon ko lang narinig. <laughs> na. uh, baka may pwersa. Unseen, uh, uh, ano kumbaga hindi nakikitang uh, grupo na nanggagatong kaya lalong lumalala yung problema. Ngayon ko lang <laughs> kasi narinig yung third party. Parang hindi ko alam yung mga ganong lenguahe. So, i leave it at this uh, to our members of the press. Uh, hindi ka naman nagmamahal kung hindi ka nasasaktan. So, parte lahat po yan ng Oh. <laughs> Parte po lahat 'yan ng mas malaking pagmamahal which is yung pagmamahal po natin sa bayan. So nangyayari po talaga 'yan. Pero kailangan na po nating ano, kailangan na po natin ayusin. Uh, hopefully malapit na yung malapit na po ang Valentine's. So baka bukas uh, iba na po yung tema. So uh, kailangan po mangibabaw yung pagmamahal natin sa bansa. Uh, 'Yun lang po. Thank you. siempre tama naman si DSJJ no mahal namin yung mga senador no at uh, tinulungan nga namin sila nung nakaraang uh, election no uh, halos lahat naman kami uh, nilapitan ng mga uh, senador no na at tinulungan, na, tinulungan din namin sila nung nakaraang election so doon mo makikita yung pagmamahal na ibinibigay namin sa kanila Thank you, sir, for our last question. Uh, Elson Kismorio of Manila Bulletin. Well, I'm sure I'm sure the the National Security Council is um, on top of the situation, um, and with regards to the threats that happened yesterday, I think they were all uh, mischievous and non-existent. So I hope this is not part of any destabilization attempts with regards to uh, efforts and services and programs being done by the government. Um, But we can't comment on that. Siguro antay na lang natin na uh, uh, yung proper department at ahensya at kalihim ang magbigay ng komento uh, tungkol po doon. No? Uh, in terms of time, of course, uh, it will take a uh, very long process uh, if uh, it's po uh, long ating or ng committee, ng -committee ang iba't -ibang parte po committee ating subcommittee but of course, it's very important to hear the voices of, our, of the people of, from different areas. maybe it's better to invite them, uh, different organizations or different groups of uh, civil societies from different parts of the country to invite them to hear. Uh, kung ano pong opinion nila ukol dito. Pero, palagay ko naman po, sa panahon ngayon, uh, pare-pareho po ang sentimento ng lahat, uh, na change needs to happen. Uh, and, not only for this point in time, but for the future generations, yung pong ating pinag-uusapan na po dito, eh, for the future of our country. So, yun lamang po. Um, yeah. What I... It's gonna take so much time, really. I mean, kung if they plan to go around and do a road show, uh, you know, there there are a lot of ways of saying you're in favor and you are not. So I hope this is not one way that they're saying that they're not in favor, no. Kasi maliwanag naman yung mensahe ni presidente last week. He is for um, charter amendments specifically on economic provisions and this this does not need any delay on the part of the senate on the part of the house so tama si congressman d um, they can invite they can do two three hearings every week if they want to but you know what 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 needs to be done is you know we need to act on a quicker pace so yun yung mas mahalaga para sa atin no um And of course, uh, on your second point, do I agree with it? Um, um, from where I from where I stand, I, I don't think that would be a prudent way of going through the process, because remember you mentioned a word subcommittee, so meaning pagkatapos ng subcommittee, iaket pa yan sa mother committee. Ngayon, ang tanong, anong gagawin ng Mother Committee? I-adapt lang ba yung findings ng ginawa ng subcommittee o panibagong hearings na naman ang gagawin ng co committee level? And after that, didiretso pa yan sa plenary debate sa Senate. Now, that's why you have to ask them what's their timeline. Because by the time we reach June or July, it's budget season for Congress. And 99% of our time will be devoted on the budget. So when do we then get when is our window to actually get this whole charter amendments uh, operationalize? operationalized? It's within these few months before we hit SONA. So, kaya ako talaga, pagdating sa Senado, um, palalampasin ko itong Valentines, mahal ko pa rin kayo, kasi ang, ang mensahe ko lang, bilis-bilisan nyo yu lang yung trabaho ninyo. Thank you, boss. Okay, with that, uh, we're ending our press conference. <laughs> thank you, uh, Young Guns uh, members uh, and D.S. Suarez. Uh, thank you for giving us this opportunity to you know, speak with you all and to, uh, and to hear our sentiments also uh, from the Young Guns. And really, thank you. It was a pleasure to meet all of you. And happy valentines na po sa inyong lahat. Thank you.